lahat ng kulay ay nanggagaling sa pintura. May kulay na nagmumula sa sinulid, sa pagkain, may kulay na nakikita sa bawat disenyo, sa bawat likha, at sa bawat ideyang nabibigyang buhay. Sa Pangasinan, makulay ang bawat bayan sa sarili nitong paraan. May mga komunidad na patuloy na naghahabi ng tradisyon, may mga negosyong nagbibigay buhay sa mga simpleng materyales, may mga pagkaing hindi lang masarap, kundi kaakit-akit din sa paningin. May mga artist na ginagawang obra ang ordinaryong bagay. At may mga negosyanteng patuloy na nagbibigay ng panibagong kulay sa kanilang mga pangarap. Dahil sa bawat produkto, may malikhaing isip. May masisipag na kamay at may mga Pangasinenseng patuloy na nagpapatunay na ang pagiging makulay ay hindi lang tungkol sa nakikita. Ito ay tungkol ng kamay. Sa bawat paghila ng sinulid, bawat galaw ng kahoy, unti-unting nabubuo ang isang likang hindi lamang kaakit-akit sa paningin, kundi nagsisilbi ring kabuhayan ng maraming pamilya. Isa ang lapay loom sa mga patuloy na nagpapakita ng tradisyonal na paghahabi ay may lugar pa rin sa makabagong panahon. Sa tulong ng mga lokal na weaver, ang simpleng sinulid ay nagiging tela na ginagamit sa iba't ibang kasuotan, souvenir, cultural attire at maging sa mga dekorasyon at espesyal na okasyon. Hindi ito natututunan sa loob lamang ng isang araw. Bawat paghahabi ay nangangailangan ng tamang tiempo, bawat kulay ay kailangang mailagay sa tamang bahagi at bawat hibla ay kailangang magtagpo upang mabuo ang inaasahang disenyo. Nagsimula po ako nung 2015 po. Bali, 1 year pa lang po ako dito bago ako natuto. Pero hindi pa po dito yung pwesto namin, kumbaga doon pa po. Maliit pa lang po. Hanggang sa mga ilang favors pa lang po kami dito eh. Hanggang sa dumami po kami ng dumami. Hanggang sa maraming gustong matuto, tinuturuan na po namin at mabilis lang din naman pong turuan yung mga tao. Minsan po, pumapasok kami dito mga 7. Sa amin po kasi yung oras namin kung gusto namin mag-overtime, ganun po. Pero mas karamihan po, pumapasok kaming 7, natatapos kaming 5, ganun po. Isa si Agnes sa mga bagong natutong maghabi. Bagamat 1 taon pa lamang siyang weaver, naging bahagi na siya ng komunidad na araw-araw na nagsasama-sama upang lumikha ng iba't ibang disenyo. Hindi pare-pareho ang kanilang tiempo. May kanya-kanyang ritmo, ngunit kapag nagsimula ng umandar ang pilar, sabay-sabay ding gumagalaw ang kanilang mga kamay. Magaan ang trabaho dahil may kwentuhan, may tawanan, may mga bagong ideyang na ibabahagi habang naghahabi. Kung pagmamasdan, tila paulit-ulit lamang ang galaw ng paghahabi. Ngunit kapag sinubukan mo itong gawin, mapapansin mong bawat hakbang ay may sinusunod na proseso. Pag magsisimula ka po, iisa-isahin mo po yung mga sinulid sa mga ganito po, isa-isa po. Tapos ang pinakamahirap po yung mga design na. May mga pattern po kami sinusundan. Kami na po nagdi-design. Yung mga design po, pag halimbawa na napasok na po namin sa lahat nito, pag inabol na po namin, doon na po nabubuo yung mga design. Kaming mga baryo-baryo, hindi na po kami pwedeng magtrabaho sa ibang lugar, tipid na po sa mga pamasahe, ganun. Kumbaga, nasa baryo na lang po namin yung pwedeng pagkuhanan ng hanap buhay sa pang-araw-araw. Ang mga produktong nalilikha rito ay hindi lamang nananatili sa bayan ng Umingan. Umaabot ang mga ito sa iba't ibang lugar, kabilang na ang lungsod ng Baguio. Kasi ang namin dito, sir, pag mabilis po, mabilis lang din po namin kikitain kasi ang trabaho namin dito, nasa amin po ang oras. Karamihan po sa Baguio dinadala yung mga natatapos namin. Doon na rin po ginagawa yung mga bag, mga damit, mga earrings, ganun po. Doon na po yung finished product po. Karamihan po mga sumasali ng mga pageant, pero mga kinukuha po nila, mga tela na po. Tas parang doon na po ipapatay sa mga designer din na gustong magamit yung mga product namin. Kasi madali lang naman po ang pag-aabol. Pwede po kahit sino, kahit matanda, bata man, pwede po siyang gumawa. Kasabay ng pagdami ng mga produkto, dumarami rin ang oportunidad para sa mga residente. Mas marami ang nagkakaroon ng hanap buhay, mas marami ang nakakapag-ipon, at mas marami ang hindi na kailangang umalis ng kanilang barangay upang makahanap ng trabaho.
Para kay Agnes, ang paghahabi ay hindi lamang natututunan. Ito rin ay naibabahagi. Habang mas maraming kababaihan ang natututo ng sining na ito, mas tumitibay ang pag-asang magpapatuloy ang tradisyon sa mga susunod na henerasyon. Mula sa sinulid na unti-unting nagiging tela, lilipat naman tayo sa isa pang material na matagal ng bahagi ng tahanan ng maraming Pilipino. Isang material na simple ang itsura, magaan buhatin, ngunit nangangailangan ng tiyaga bago maging pinal na produkto. Ito ang ratan. Sa bayan ng Manawag, may mga kamay na araw-araw na humuhubog sa bawat hibla nito upang maging mga upuan, mesa at iba't ibang kasangkapan. Hindi ito gawa ng makina lamang. Sa bawat kurba, bawat tali, at bawat detalye, kamay ng tao ang pangunahing gumagawa, kaya bawat disenyo ay nangangailangan ng tiyaga, tamang sukat at maingat na pagbuo. Mahigit 28 taon nang gumagawa ng rattan furniture ang pamilya ni Ronalyn. Nag-online muna ako, nagkaroon ng customer. Nag-decide na nagsariling pwesto. Kasi yung asawa ko po is gumagawa din po ng ganito. Then, nagpili kami ng lugar kung saan. Dito sa Sambales. Hindi siya nag-click. So, kami ng Pangasinan. Nag-click siya. So, 5 years. Nag-start kami sa Pabian. Tapos, dito na. Nagtagal po kami dito. Kada isang item, kailangan namin may display para makita nila kung actual. Aesthetic po. More on aesthetic siya. Brown na gano'n. Ratan. Ang kanilang mga produkto umaabot na rin sa labas ng lalawigan. Nakarating po ito ng Samar. Online lang. Samar, Masbate. Yun po, tas Bicol. Yung natuto na ako lahat. Yung nagawa ko ng kada item. Yung kada isang item is nagawa ko mag-isa. Yun ang pinaka-the best. Any kind of furniture ma-active ko. Ma-advise ko sa nangangarap na mag-business. Hanapin muna nila yung gusto nilang itayong negosyo. Tapos pag once na dumating na yung business na yun sa iyo, kung gusto mo siyang i-grow mo siya. Kung anong gusto yung pangarap na negosyo. Sa bawat upuang natatapos, may bagong order. Sa bawat bagong order, may panibagong pagkakataon para sa mga lokal na manggagawa. At sa bawat tahanang nilalagyan ng kanilang furniture, may bahagi ng Manawag na ihahatid kasama nito. Makukulay man ang tela ng Uminggan, may sarili ring kulay ang ratan ng Manawag. Hindi ito matingkad na pula o dilaw, kundi ang natural nitong kayumanggi na nagbibigay init at karakter sa bawat espasyong nilalagyan nito. Isang patunay na ang pagiging makulay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kulay, kundi sa husay, disenyo at kwentong nakapaloob sa bawat likhang kamay. Samantala, may mga lugar na hindi kailangang lagyan ng maraming dekorasyon para mapansin. Minsan, sapat na ang tanawin, sapat na ang sariwang hangin, at sapat na ang mga kulay na likha mismo ng kalikasan. Sa bayan ng San Fabian, may isang establishmento na piniling yakapin ang mga kulay nito. Mula sa lunti ang kabundukan hanggang sa unti-unting pagbabago ng kulay ng langit habang papalubog ang araw, naging bahagi ang kalikasan ng mismong karanasan ng bawat bumibisita. Dito, hindi lamang pagkain ang inihahain, kasama sa bawat mesa ang tanawin, kasama sa bawat inumin ang katahimikan, kasama sa bawat larawan ang makukulay na kulay ng kalangitan na araw-araw ay nagbabago. Nagsimula ang lahat noong panahon ng pandemya. Habang maraming negosyo ang naghahanap ng paraan upang makabangon, isang simpleng ideya ang unti-unting nabuo. So actually sir, this started way back before COVID. So yung land po kasi na to is already acquired ng partner ko po. And then when COVID strike, we ran out of jobs kasi natanggal po kami ng COVID. So we decided na
hey, maganda yung view natin, let's build a cafe there. So yung first target lang po namin is yung mga bikers, yung mga kapitbahay, ganun. Hindi po namin alam dahil sa siguro nasanay yung mga tao na nakakulong sa bahay. So nung binigyan sila ng kalayaan na lumabas, yun, nag-trending po kami dahil doon. Me and my partner po, both kami na culinary graduates. So ang specialization po namin talaga is pasta. Tapos gusto namin yung mga easy to prepare meals tulad ng mga pika-pika, so yung mga nachos, ganun po, burrito, more on Mexican and Italian food po. Bilang mga nagtapos ng kulinarya, pinili nilang pagsamahin ang kanilang kaalaman sa pagluluto at ang ganda ng lokasyon. Ngunit higit pa rito, ang tunay na bida ay ang mismong karanasang naibibigay ng lugar. Kapag sumapit ang dapit hapon, tila unti-unting nagpipinta ang kalangitan. Nagiging kulay kahel, nagiging rosas, nagiging lila, hanggang sa tuluyang salubungin ng gabi ang buong kabundukan at karagatan. Out of nowhere siya, tapos yung daan papunta dito, parang hindi nyo akalain na there's a hidden spot pala doon, a secret place. So nung gano'n din po kami nung first time namin dito, nung bakante pa yung lot. So nakita namin yung view. So we really invested on the view, knowing that people will appreciate it, lalo na po yung pagbungad nila. Sabi na, wow, sabi na, ang ganda pala, meron palang ganito dito. What we offer po talaga is yung relaxation. So, siguro na, ano nyo din po, na naranasan nyo din na when you're here, it's much more calm. You can hear the birds, the rustle of the leaves, ganun po. So, it's more like, more into nature. Even the waves, narinig nyo din po siya nag-splash sa morning. So, yun po, yun yung talagang factor kung masasabi ko na magugustuhan ng tao na bumisita dito. Kasi dati po marami nagtatanong sa amin, pwede po ba mag-overnight, gano'n. Nag-start po kami muna sa camping-camping, pwede sila mag-camping dito sa picnic namin. Tapos hanggat sabi nila, sana may room kayo para mas comfortable, may CR, gano'n. Kaya naisipan namin, sige, lagyan natin ng cabin, sakto overlooking po doon sa cliff. Ayun. So ang amenities po, fully na po siya, kompleto na po siya, may bed, may CR, may hot and cold shower. Ayun po. Tapos may aircon, tapos meron na rin pong wifi, tsaka Netflix, YouTube kung gusto po nila manood. Ito ang mga kulay na dahilan kung bakit marami ang bumabalik. Hindi lang para kumain, kundi para maranasan muli ang kakaibang tanawin. Totoo nga na may kakayahang magdala ng saya ang mga kulay. At sa establishmentong ito, hindi lamang makikita sa pagkain o sa disenyo ng lugar. Makikita rin ito sa bawat ngiti ng mga bisita habang pinapanood ang paglubog ng araw, sa bawat kuhang litrato, sa bawat pagtitipon ng pamilya, sa bawat muling pagbabalik. Dahil minsan, ang pinakamakulay na bahagi ng isang lugar ay ang alaalang na iuuwi mo pagkatapos mo itong bisitahin. I think colors para sa akin po is bringing joy, tapos emotions po. When you're here, iba't ibang emotion po mararamdaman nyo. Like for example, there is a feeling of serenity, there's blue, there's a feeling of joy, may yellow, lalo na po yung sunset, orange, there is happiness, and marami pong love story na nabubuo dito. So there's red for love. Hi everyone, I'm inviting you to visit our cafe, our humble cafe Sunset Hill. We are located in Barangay Tiblong, San Fabian, Pangasinan. At kung ang bayan ng San Fabian ay nakukulayan sa pamamagitan ng kalikasan, may isang bayan naman sa Pangasinan na matagal nang nagbibigay kulay sa bawat handaan. May mga kulay na agad nating nakikilala sa unang tingin. May lila ng ube, puti ng galapong, dilaw ng saging at kayumangging kulay ng bagong lutong kakanin. Sa Kalasyaw, ang mga kulay na ito ay hindi lang pampaganda sa pagkain. Bahagi na ito ng pagkakakilanlan ng kanilang mga kakanin. Sa Barangay San Vicente, kung saan kilala bilang isa sa mga tahanan ng mga gumagawa ng kakanin, iisa ang layunin ng maraming pamilya. Ito ay ang ipagpatuloy ang mga putahing minanapa sa mga naunang henerasyon. Mahigit isang dekada ng kabuhayan ng pamilya Aquino ang paggawa ng iba't ibang kakanin.
Mula sa simpleng isang bilao na inilalako lamang, unti-unti itong lumawak hanggang magkaroon ng sariling pwesto. At isa sa mga paboritong binabalik-balikan sa kanilang pwesto ay ang sapin-sapin. 3 kulay, 3 patong, 3 magkakaibang lasa na nagsasama sa iisang bilao. So nagsimula po kami sa nag-try po kami ng para sa handa. Naggawa po kami ng isang malaking bilao, binenta ng asawa ko. So yun, hanggang sa mabilis yung pagbenta ng kakanin, gumaulit ako ng paninda niya kinabukasan. Hanggang sa tuloy-tuloy na siya. Hanggang sa nagkapesto, hanggang sa nagkailang branch na rin. So yung paggawa po namin ng bibingka, malaking tulong po ito sa amin. Tulad ng pangangailangan sa araw-araw. Nakakatulong din ako sa mga kasama ko, tulad ng mga kasama ko estudyante, yung iba naman nagpapaaral. So malaking tulong po ang negosyo po namin kakanin, kahit ganito lang po, malaking tulong po talaga sa amin to. Pasa-pasa po ito. Dating si lola ko yung gumagawa, naipasa sa auntie ko, si auntie ko naman, pinasa sa akin. Pagdating ng panahon, siguro may ipapasa ko din ito sa ibang pamilya ko naman para hindi po mawala yung tradisyon ng pagbibingka dito sa Kalasyaw. Habang hinihiwa ang makukulay na patong ng sapin-sapin, parang isa rin itong larawan ng Pangasinan. Iba-iba ang kulay, iba-iba ang pinagmulan, pero kapag pinagsama-sama, mas lalo itong nagiging makulay. Ang sapin-sapin naman kasi, hindi yan nawawala sa mga Pilipino. 3 layer po yan, 3 flavor. May 3 flavor na ginagamit po sa sapin-sapin tulad po ng gatas, pandan, tsaka ube. Yun po ang sapin-sapin sa amin. Kaya makulay ang sapin-sapin po. Masarap, kaya siguro binabalik-balikan ng sapin-sapin. At kung may pagkain na nagbibigay kulay sa hapag, may isa namang tradisyon na nagbibigay kulay sa kabuhayan. Sa lungsod ng San Carlos, hindi pintura ang ginagamit upang magkulay, kundi ang gininto ang katas ng puno ng buri. Hindi lahat ng matamis ay agad nabibili sa tindahan. May tamis na kailangang hintayin, may tamis na kailangang paghirapan, at may tamis na nagsisimula sa pag-akyat sa napakataas na puno. Sa lungsod ng San Carlos, buhay pa rin ang tradisyon ng managliyab, isang hanap buhay na nangangailangan ng tapang, tiyaga at mahabang pasensya. Bago makuha ang matamis na katas ng buri, kailangan mo nang ihanda ang puno. Nililinis muna ang mga dahon, inaalagaan ng puno at saka lamang sisimulang kunin ang dagta. Minsan ay inaabot pa ng 1 hanggang 3 linggo bago tuluyang lumabas ang katas, at mas tumatamis pa ito kapag mas matagal na naiiwan. Isang maling hakbang lamang ang maaaring maging dahilan ng aksidente, kaya bawat akyat ay may kasamang pag-iingat. Itong trabaho ni tatay ko dati, ito yung pinagkuha na ng pinagkabuhayan namin noon. Ako lang yung di nakapagtapos, kaya akong parang nakamana sa kanya. Pero lahat kami, umakyat din kami, lahat kami magkakapatid kasi 10 kami. Yun, umpisa, lulupi yun. Parang gagawa ka ng mo dun sa taas para hindi ka malaglag. Lulupi mong ganyan. 1 linggo, puputulan na yon para para makaritan na. Yun. Parang lalabas na yung katas niya doon sa gilid-gilid. Hanggang pag karitan mo ng karitan yun, kada 3 oras, 4 oras, lalakas yun. Daanan ng daluyan na para hindi matatapon. Gawag ka ng lata na tuturuan niya para hindi matatapon papunta sa baldi. Yung unti-unti, lalakas yun, unti-unti, 3 baso, hanggang 4 na baso, hanggang palakas na. Saka kung malakas na, ayun na, sinasalang na dito, ginagawa ng ganun na, niluluto na. Minsan, ahas talaga eh, inaano ko na yung dahon niya,
pag ganyan. Ay, nandun, ganyan. Ano siya. Buti, hindi ako ginagat na, kwan. Ginawa ko, binalik ko yung kwan, na dahan-dahan. Tapos, inano ko na ng itak. Kasi may itak ako, yun na, hanggang matay yung, tinuloy ko na. Ang nakukuhang katas ay maaaring gawing suka kung kaunti lamang. Kapag mas marami ang ani, saka ito niluluto hanggang maging arnibal o sirop na kilala sa kanilang lugar. At sa bawat patak ng matamis na likido, naroon ang kabuhayang bumuhay sa maraming pamilya sa loob ng maraming taon. Dumayo kami doon sa Malasiki. Kami magkakapatid noon. May pinsan namin na isa na kasama namin. May 200 na balde na yung ganun na ay medyo maano pa yung pera noon. Pag uwi namin, may dala kami ng malaking baka, saka puno pa yung tilir ng jeep. Ganun. Yun ang pinagparang ng mga kapatid ko, yun. Hanggang natapos din sila, ito lang yung pinag-umpisan namin. Dati talagang, yung tatay namin talagang, itong hanap buhay niya talaga. Pag yun kasi, dito kami nabuhay din talaga na magkakapatid Saka nakapag-aral yung mga iba. Kaya, hindi namin din iwan-iwan. Yung tawag namin dito sa Pangasinan, masamit. Hindi man ito kasing kilala ng ibang produkto sa ibang bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Isa itong patunay na ang kulay ng lalawigan ay hindi lamang nakikita sa tela o pagkain. Minsan, makikita rin ito sa ginintoang patak ng katas ng buri, sa sipag ng mga taong handang umakyat araw-araw at sa tradisyong nananatiling buhay sa kabila ng paglipas ng panahon. Kung may isang pagkain na halos kasabay na ng umagang Pilipino, tiyak na kabilang dito ang puto. Mainit na puto at mainit na kape, simple pero paborito ng maraming henerasyon. Sa bayan ng Kalasyaw, ang puto ay hindi lamang pang-almusal o panghimagas. Isa na rin itong simbolo ng sipag, pagkamalikhain at patuloy na pag-usbong ng lokal na negosyo. Isa sa mga pinakakilalang pangalan pagdating sa puto ay ang Bellas Puto and Pasalubong Center na nagsimula pa noong taong 1976. Sa loob ng halos 5 dekada, patuloy nilang pinapaunlad ang isang produktong matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino. Nagsimula ang Bellas noong martial law. Ang hanap buhay namin dati, nagtitinda kami sa piyesta-piyesta. Bawat piyesta pinupuntahan namin, lalo na sa parting Tarlac at Pampanga dahil doon mabili yung bitso-bitso na tinatawag, yung matigas na may asukal. Nagdadala ako ng puto para panregalo lang sa mga kakilala kasi nagumagawa ng puto ang nanay ko by order lang, hindi marunong mag-market. Bawat bigyan ko, masaya sila. Sinasabi nila na napakasarap daw, saan kung binili, gano'n. So nung habang panahon nagtitinda kami, naisipan namin gumawa na dalhin sa piyesta-piyesta. Naisipan ng asawa ko magtinda dito sa Kalasyaw, unang araw, linggo. Pangalawa, nung talagang mabili, ginawa niya linggo sa Friday kasi maraming tao pagka Friday. Hanggang sa sinubukan niyang araw-araw na, tuloy-tuloy lang yun hanggang sa nakapagpunta na kami ng ibang gamit. Tuloy-tuloy kami hanggang sa lumago ng lumago. At habang maraming tao ang sanay na sa puting puto lamang ang makita, ipinakita ng Bellas na kaya rin pala nitong maging mas makulay pa. Mula sa 3 orihinal na variant noon, ngayon ay napakarami ng pagpipilian. Ube, ham and cheese, cheesy salted egg, mocha, tsokolate, vanilla at marami pang iba. Mga kulay at lasa na nagpapakita kung paano kayang makisabay ng isang tradisyonal na pagkain sa panlasa ng bagong henerasyon nang hindi nawawala ang orihinal nitong pagkakakilanlan. Dun sa mga flavors naman, yung unang-unang flavor na nagawa namin is ube.
Ang nangyari doon ay talagang naghanap ako ng mga flavorings na pwede sa puto. Kasi di ba pwede yung sa cake. Sabi ko, naisip ko, why not gawin natin sa puto? So nag-try muna ako. Nung una, hindi muna naging successful agad. Hanggang sa makuha ko na yung tamang timpla. So ayun, pinatikim ko kila nanay, tatay, at nagustuhan naman nila. So ayun, nag-try naman na kami ng ibang flavors. Hanggang sa yung 3 flavors na dati meron kami, ngayon ay 19 na. Unang-una yung, kasi kami lang yung merong flavored puto before. Nung makita nila na, uy, ano yan, may kulay. Akala nila kulay lang, pero hindi, may flavor talaga. As in, flavor talaga, kung ube talaga. At mula noon, kumalat na yon, ang dami na. Kaya naging blockbuster yung ube flavor. Tapos yung ibang mga nagtitinda, gumagawa, ginaya nila. Pero sa amin pa rin bumabalik yung mga customers. Bakit? Kasi iba yung timpla namin. Iba yung gawa namin. Nung trinay ko yung vanilla, sabi ko, aba, parang nag-iba yung lasa ng vanilla, parang sumarap lalo siya. Kaya noon, nung nagkaroon ng undas, ayun, nilabas namin sa market. Aba, yung first na display, ubus agad. Pinakamabenta talaga, simula pa lang ay yung ube. Cheesy salted egg. Naging blockbuster yon. Kaya naging naging pasalubong of the year. Sa ngayon, may bagong flavor kami na nagiging patok ngayon dahil dun sa mga nausong gender reveal. Ito yung raspberry flavor na kulay red at saka yung blueberry. Meron talagang flavor to, lasang raspberry at blueberry talaga. Ito, naging paborito ko to kasi blueberry talaga. Kumbaga, madalang kong matikman yung blueberry na prutas kasi mahal. Pero dito sa puto, okay siya. Okay, pagkatapos naman, may mga bagong pumupunta rito na mahilig sa kape. Sabi nila, ang kape daw, kakambal ng puto. Sabi naman ng iba, tsokolate ang kakambal ng puto. So, naisip namin na bakit nilang gawing coffee flavor, yung puto, o kaya chocolate flavor. Pag coffee talaga, mapait, di ba? Kaya ang ginawa namin is, iniba, naging mocha. Coffee pa rin, di ba? Pero hindi na siya yung pure coffee. Meron siyang ibang halo. Naging mocha na siya. At tapos yung isa ay yung chocolate flavor. Pero ang ginamit naming chocolate dito ay yung tableya. At yung tableya na yon gawa mismo ni nanay. Dito kasi nagsimula ang lahat ng kabuhayan ng mga gumagawa ng puto. Yung plain na puto, yung puti. Tinawag din itong white gold ng Kalasyaw. Bakit? Kasi dito nagsimula yung kabuhayan ng mga karamihan ng mga gumagawa dito ng puto. Sa bawat araw, humigit kumulang 150 kilo ng bigas ang ginagamit upang makagawa ng libo-libong puto na ipinapadala sa iba't ibang lugar. Lalong tumataas ang demand tuwing mahal na araw, kapaskuhan at iba pang espesyal na okasyon. Sa likod ng bawat piraso ng puto ay isang mahabang proseso. Hinuhugasan muna ang bigas at ibinababad, pagkatapos ay gigilingin upang maging galapong, titimplahan ng tamang dami ng asukal at dadaan muna sa fermentation bago salain at ilagay sa hulmahan. Tsaka lamang ito isasalang sa steamer hanggang tuluyang maluto. At kapag pinag-usapan ang paglago ng Bellas, hindi lamang produkto ang lumawak. Kasabay nitong lumago ang kabuhayan ng pamilya at ng mga taong kasama nilang bumuo ng negosyo. Sa halos 50 taong negosyong ito, malinaw na ang kulay ng tagumpay ay hindi nabubuo sa isang araw. Ito ay bunga ng mahabang panahon ng pagtsatsaga, tuloy-tuloy na pag-aaral at tapang na sumubok ng mga bagong ideya. Saka nakilala ng mga nasa DTI, pinadala kami sa piyesta-piyesta, sa mga trade fair. So, nakapagpundar-pundar po kami ng mga gamit. Kaya, ang laki ng tulong ng gobyerno din sa amin, mula sa DTI, DOST. Yun, natutuwa ako sa Diyos dahil may mga taong tumulong sa amin. Pangarap ko sa Bellas, magiging ito sa aking mga pamilya. Parang mana na nila sa aking buwan. Saka sana ma-adapt nila yung pananampalataya ko sa Diyos. Ay kung sa mga may planong magnegosyo, maganda ang negosyo.
Kaya lang, ang requirements doon, huwag kayong mandadaya para pagpalain kayo ng Diyos. Yun lang ang talagang susi doon, yung huwag kang mandadaya sa paninda mo para tulungan ka ng Diyos sa hanap buhay mo. Sa bawat tray ng makukulay na puto, may kwento ng isang pamilyang nagsimula sa maliit. May kwento ng mga pangarap na unti-unting natupad at may paalala na ang tradisyon ay hindi kailangang manatiling pareho habang buhay. Maaari itong lumago, maaaring maging mas makulay at maaaring mas maraming tao ang mapasaya. Hindi lahat ng kulay ay kailangang kumupas. May mga kulay na gusto nating manatili, kulay ng unang bouquet, kulay ng bulaklak sa graduation, kulay ng kasal, at kulay ng mga sandaling gusto nating balikan. Sa lungsod ng Dagupan, may isang artist na nakahanap ng paraan upang gawing pangmatagalan ang mga alaalang ito sa pamamagitan ng resin art. Nung after pandemic po kasi, kailangan po ng extra income. Ngayon po, yung ate ko, pinakilala niya sa akin yung isang keychain na gawa pala sa resin. Tapos nung sinubukan ko, and then pinost ko, tsaka may nag-order hanggang sa may nagpagawa ng flowers, doon po nag-start yung flower preservation. Bagamat tila simple lamang tignan kapag natapos na ang produkto, pero ang totoo, hindi ito madaling gawin. Bawat bulaklak ay may kanya-kanyang katangian, may madaling matuyo, may madaling masira, ang kulay ay mabilis kumupas, at may mga pagkakataong kailangang muling magsimula kapag hindi naging maayos ang resulta. Kasabay nito ang flower preservation, isang paraan upang gawing pangmatagalan ang mga bulaklak na karaniwang nalalanta lamang matapos ang ilang araw. Mahilig din po kasi ako sa art. Gusto ko pa pong enhance yung art skills ko, kaya tinry ko din po yung flowers. Maganda po yung mga flowers eh. Tsaka sayang naman po kung itatapon lang din yung mga flowers, kaya i-preserve na lang po. May mga instances din po na may nag-preserve ako, nagka-molds, yun po, yun yung isang problem. Tapos yung iba po, hindi tumigas, yun yung resin, yun po. Sa bawat obra na ito, hindi lamang dekorasyon ang ginagawa, kundi isang alaalang pwedeng maingatan sa mahabang panahon. Sa resin art, mahalagang bahagi ang pasensya. Hindi maaaring madaliin ang bawat hakbang. May tamang oras sa pagpapatuyo, may tamang paghahalo, at may tamang paraan ng paglalagay ng bawat piraso upang manatiling malinaw ang resin at mapreserba ang natural na kulay ng bulaklak. Gustong-gusto ko po yung kapag na-feedback po yung mga customers, clients po na gusto nila po yung mga pinagawa nila sa amin. Plan ko po siyang magkaroon ng sariling shop, tapos mas makilala pa po siya ng matagal po. Sa mga tao po na katulad ko na mahilig sa art pero natatakot pong mag-start, trial and error lang po. Try lang po. Mas maganda po may nasisimulan kaysa po wala pong nasimulan. At kapag natapos ng isang obra, tila humihinto ang oras. Ang isang bulaklak na dati ilang araw lamang mabubuhay, nagiging alaalang maaring manatili sa loob ng maraming taon. Isa itong paalala na ang sining ay hindi lamang tungkol sa paglikha dahil maaari rin itong maging paraan ng pag-iingat sa mga mahalagang sandali ng buhay. Sa makulay na Pangasinan, hindi lamang tela, pagkain at kalikasan ang nagbibigay kulay sa lalawigan. Sapagkat kasama rin dito ang mga malikhaing taong patuloy na gumagamit ng kanilang talento upang makagawa ng mga produktong may kwento, may emosyon at may sariling pagkakakilanlan. Sa paglipas ng mga taon, nagbago rin ang paraan ng mga tao sa pagtitipon. Kung noon ay nasa tindahan sa kanto nagkikita-kita, ngayon ay madalas sa mga cafe na. Sa bayan ng Natividad, may isang homegrown coffee brand na nagsimula sa isang simpleng tanong. Pwede bang magkaroon ng dekalidad pero abot kayang kape sa sariling bayan? Frappe started as a curiosity kasi since a student and nung may work na ako, lagi akong tambay ng coffee shop. So it has always been a dream of mine na
what it's like to have your own coffee business. And then, nung umuwi ako dito sa Pangasinan after pandemic na, since naka-work from home na, wala pa masyadong coffee shop dito. So, doon ako nakaisip na, okay, I have to start it here. And ayun, thankful naman po na since 2022 until now, pinipilahan pa rin naman po tayo ng mga customers natin. So, when I thought of the business, nag-start ako sa target market. So, I knew then na ang target market ko na consistent everyday is students. So, doon ako nag-start. So, we had to develop the product na pasok sa budget ng mga estudyante. So, very challenging din po siya nung una dahil alam namin na dapat affordable siya and yet we cannot sacrifice the quality. And through the help of our team din ng research and development, nakapaggawa naman po tayo ng mura pero kalidad na mga inumin po. Opo, nung una, syempre ang challenge yung budget, very limited. So, si Frappe nag-start sa San Quintin, very small stall lang po. Ang capacity lang namin for dining customer dati, 3 lang sa loob ng cafe, tapos sa labas na 4 na. So, very limited yung capital. And nung unti-unti na pong lumago yung negosyo, ang biggest challenge din po is how to create processes, system, to sustain yung profitability ng business. Since nung una po, limited po yung budget namin, so talagang restrained po kami sa kung anong available sa market, sa mga supplier namin, kung ano po yung available sa kanila. Isa-isang pinag-aralan ang mga proseso, sinubukan ng iba't ibang timpla, inaalam kung ano ang panlasa ng mga customer. Nung unang-una, naalala ko pa rin, laging nagtataka yung customers namin, bakit daw ang mura ng drinks. Lagi nilang tanong, hindi daw ba ako nalulugi? So, inassure ko naman sila na hindi nalulugi dahil yun na, we did our costing din. We made sure na alam namin na profit is the bloodline of business. So, masaya kami na masaya yung customers namin, but at the same time, we have to sustain the business and make profit din. Yung pinaka-guiding point talaga namin since we started the business, lagi kong sinasabi ngayon sa franchises na namin, na we are not in the business of selling coffee to people. We are in the business of making people happy with our coffee. So yun lagi yung guiding path namin. Are we making our customers happy with these new drinks, with the aesthetic of our shop, with our interactions with our customers? So I think Frappe now is symbolizing happy community. Marahil iyon ang tunay na kulay ng establishmentong ito. Hindi lamang ang iba't ibang kulay ng kanilang mga inumin, hindi lamang ang makukulay na cups na hawak ng kanilang customer, kundi ang saya at positibong karanasang naiiwan sa bawat taong bumibisita. Magkaroon ng Frappe branch sa lahat ng bayan sa Pilipinas. So yun ang dahilan but until now na kahit pa paano may napatunayan na tayo, we are still working hard, we are still working every day kasi yun yung vision natin. At syempre, maging makilala din na isa sa mga homegrown coffee business in the Philippines na sana hindi natin alam pero kung mangangarap ka na lang din dapat wild na gusto ko rin mag-branch out international. Sa makulay na Pangasinan, natuklasan natin ang kulay ay may iba't ibang anyo. May kulay na hinahabi, may kulay na inuukit sa kahoy at ratan, may kulay na ipinipinta ng kalikasan, may kulay na makikita sa mga kakanin, may kulay na nagmumula sa tradisyon, may kulay na naiprepreserba sa sining, at mayroon ding kulay na nabubuo sa simpleng pangarap na nagtagumpay. Sa bawat bayan ng Pangasinan, may sariling paraan ng pagpapakita ng kulay. Sa Umingan, makikita ito sa bawat hibla ng telang hinahabi. Sa Manawag, sa mga muebles na binubuo ng mga bihasang kamay. Sa San Fabian, sa makukulay na tanawing likha ng kalikasan. Sa Calasiao, sa matatamis at makukulay na kakaning minahal na ng maraming henerasyon. Sa San Carlos City, sa tradisyong patuloy na nagbibigay buhay sa kabuhayan ng mga pamilya. Sa Dagupan City, sa resin art na nagpapanatili ng mga alaalang puno ng kulay. At sa Natividad, sa isang homegrown cafe na nagbibigay ng saya sa bawat baso ng inumin. Iba-iba man ang kanilang kwento, iisa ang ipinapakita ng bawat isa ng pagiging malikhain, masipag at maparaan ng mga Pangasinense. Kaya ang makulay na Pangasinan ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na nakikita ng ating mga mata. Ito ay makulay dahil sa mga taong patuloy na lumilikha,
Mga taong hindi natatakot sumubok ng bago, mga taong pinagyayaman ang tradisyon habang bukas sa mga bagong ideya, at mga taong araw-araw na nagbibigay ng bagong kulay sa kanilang komunidad. At may kulay na dahilan para patuloy na balikan ang probinsyang tunay na makulay. Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.